Kasi syempre, ang pinakakatay ng lahat, ano naman yung average sahod? In this video, interview natin ang isang translator dito sa Japan. Translator na ito ay si Miss Ate Susana. Si Ate Susana ang ating interview ngayon. So, if you wanna know about the translator in Japan, tuloy niyo yung pagpanonood. Tuloy niyo yung panonood. Napabulo pa rin ako. Ganda, oh. Gandang di mo inakala. So, interview natin siya habang magta-try tayo ng mga grapes dito sa Japan. And ito ay isang grape farm. Similar to sa ginawa namin sa strawberry farm na magbabayad ka lang at eat all you can ito. So, marami kang kakainin. Kahit ilan yung kakainin mo, pero bawal mo siyang iuwi. Yun lang. Dapat ubusin mo yung kukunin mo na grapes. Nagpolvo po yung mga ano kasi masasama sila sa vlog. Ka naman ganyan. Ate, so ano yung ginagawa mo mismo sa ano sa pagta-translate? Ano mismo ginagawa talaga sa school? Depende. Marami. Depende sa kung ano kailangan sa araw na yun. Well, iba-iba. Iba-ibang school, iba-iba ang ano, iba-iba ang handle. Depende yung Japanese level ng bata. May time na gagawa ka ng sarili mong curriculum or may time na ang gagawin mo yung ibibigay ng sensei. So, ibig sabihin, yung translation, yung pagiging... Translator, gano'n, diba? Translator, tapos, ano ba? Interpreter. Interpreter, oo. So, yung magkaibang ano, in a way, magkaiba, pero in a way, parehas. Parang ano na, ano ba yun? Bukang bibig sa, in Japanese, kuchiguse. Pag, ano, pag para sa parents, translation. Pag sa bata, interpretation. Gano'n. Yung lesson ng bata, itatranslate mo sa kanya. O mismo, minsan, ang iba kong kasama, yung mismo test paper tina-translate. So, minsan, kapag, for example, ang subject talaga, hindi maintindi ng bata, katabi mo siya during the class? Pag ano naman yun, team teaching ang tawag doon, yung katabi ka sa klase. Pag talagang bagong dating yung bata, lalo na sa hindi. Japan? Pag usually, pag bagong dating ng bata, bukod ng classroom. Okay. It's my first time, so papaturo kay Ate Susana. Paano ba ang unang gagawin kapag ganyan? Dali, ako ang kukuha sa'yo, dali. Hindi, ikaw muna. Mamaya, hugasan naman natin, tatatanggalin natin. Okay. One inch muna. Okay, tapos? Balik ko naman dito. Tapos balik, atas babalik, pwede. Tapos muna, balik ka na. Ay, tabi hodai? Hindi pwede, tabi hodai desu. Omochi kairi wa dekimasen. Omochi kairi wa, so bawal hindi na. Hindi pwede magdala pa uwi, not unless bayaran mo. Okay, doon tayo yung... Hindi naman natin sasabihin eh. So working hours, ano working hours and days ng isang tulad ng work ninyo po? Depende, pero ang maximum sa akin is maximum 9 hours a week. 3 times a week, 3 hours a day. Morning lang yon. So, pwede kang pumili 1st to 3rd period or 2nd period to 4th period. Tapos, kung gusto mo ng ibang trabaho, ang iba, nag-a-apply sa ibang school, sa ibang city. Medyo magkaiba talaga din sa tulad sa amin. Pero depende rin sa city. May ano naman sa city na ang gusto nila half day. So, depende siguro yun sa budget nila. How did you apply or what does it take to be a translator or tulad ng ginagawa niyo po? Anong kailangan para matanggap sa ganun? Actually, sinasabi nila yung ano yun, ano ba yun? May conversational skill ka, tapos yun. Ang iba siguro sa ngayon siguro inaano na nila yung ano yung M2 N1 ganun. Pero dati walang ganyan. Kumbaga hindi nila nilalagyan ng grades kasi hindi ganun ka in demand noon eh. Ang ano lang noon nila kung may tatanggap sa trabaho na ganun. Hindi kagaya ngayon, kinakarir na kumbaga, may marami nang kumakarir, di ba? Kasi syempre ang pinakakantay ng lahat, ano naman yung average sahod? Wow. Yung per hour malaki. As in malaki. Yung malaki, nasa magkano? Pwede bang magbigay ng figures? Magkano yung per hour sa factory? Mga times 3, gano'n. 900 ang factory. Factory.
Pero ano, kasi maiksi lang naman yung oras eh. So, bawi naman doon. So, ang ano naman ito, wala kang inuuwing trabaho sa bahay? Wala naman? Pag nag-uwi ka ng trabaho, ibang bayad yun. Ano, ang bayad na nun per page. Depende sa city eh. Ang ibang city naman, i-base sa per hour mo. Bawa, oh, ah, itong papel na to, pwede bang i-base sa isang oras mo na lang, gano'n. Pag tuloy-tuloy ka na sa isang trabaho, usapan na lang yun. Ganito na yung presyo ng isang page, pwede na, gano'n. Parang gusto ko yan. Last na po, ano yung message nyo sa mga taong gustong mag-work sa Japan? Yung nangangarap na mag-work sa Japan? Kahit basic, basic na Japanese. Kasi di mo rin maiiwasan na makakita ka ng mga Japanese na yung hate foreigners, yung hindi friendly, di ba? Hindi lahat maswerte sa paligid. Kahit basic, yung marunong ka lang yung greetings, magpasalamat. Yun ang pinaka-importante dito eh. Marunong ka sumunod sa rules. Cleanliness. Gusto nila yun. Yung polite, punctuality. Basic Japanese. At yun, maraming salamat. Bye-bye! Bye-bye!